Maray na banggi sa indong gabos. Kung di niyo po na itatanong, ako po ay kalahating Bicolano. Dahil ang father ko po ay taga Catanduanes. Ngunit hindi po ako marunong mag-Bicol at kadigi sana. Konti lang, nakakaintindi. At narito po ako para magharana, kumbaga. Hindi po ako marunong manligaw. Ngunit narito po ako para idulog po ang pagsamo ng sambayanang Pilipino, ng ating bansa, ng ating bayan, kay Ma'am Leni, na kung maaari po, sana kayo ay tanggapin nyo na po ang nais ng sambayanang Pilipino na kayo po ay tumakbo bilang Pangulo sa 2022. Wala po akong alam na iba na maaaring tumapat sa dambuhala, kundi kayo lamang, kayo na may tangan ng pag-asa. At so yun, alam ko pong medyo mabigat ang aming hinihingi, ngunit katulad nga po ng sinasabi natin lagi, para sa bayan, para sa sambayan ng Pilipino. At sa panahon po ngayon ay talagang tingin ko, kailangan maibalik muli ang dangal ng ating bansa. Kailangan masigurado ang kinabukasan ng mga bata, ng bagong henerasyon. Kailangan magkaroon ulit ng maayos na pamamalakad sa ating bansa. At tingin ko kayo lamang po ang maaaring makagawa nito. Wala na po akong ibang naiisip. Kaya sana po dinggin nyo ang pagsamo ng sambayan ng Pilipino, ng ating bayan, na kayo po ay tumakbo bilang presidente sa 2022. Wala akong ibang alam gawin kundi kumanta at mag-alay ng kanta, mga awitin tungkol sa ating bansa at sa ating bayan, sa sambayan ng Pilipino, sa ating mga pangarap, sa kinabukasan. Kaya narito po ang aking awit ng harana sa inyo, Ma'am Leni. Uunahin kita, inay, sa malubha mong karamdaman, at kakalungin sa bisig ko ang mahinang katawan. Magdamag kitang babantayan sa luksa't lumbay ng kadiliman, at ipapanalangin kong makita mo ang karigtan. Uunahin kita, anak, upang ika'y makapag-aral, at sa bawat layunin mo'y karamay sa pagpapagal, sa kandungan ng kapayapaan, sa landas ng pagkakapantay-pantay. Ihahanda ko ang daigdig sa masagana mong buhay. Mas mahalaga sa akin
iyong kinabukasan, ang mga mas pangunahin na mga pangangailangan, ang pangarap ng marami sa mundo ay hindi ko hahayaang mabigo. Uunahin kita, mahal, sa munti nating tahanan, dito sa lupang binubungkal, lupang ating kinagisnan. At palagi kong pagsisikapan, matagal na nating adhikain isang malayang sambahayan sa malayang lupain. Uunahin ko kayo. Maraming salamat po. Sana po dinggin niyo po ang pagsamo ng sambayan ng Pilipino ng ating bayan. Sasamahan po namin kayo.